What's up mga kakampi? Ito na yung part 2 ng pagpunta namin dito sa Puro. Titignan natin guys kung maganda ba talaga siya. Pero bago yan, syempre mag-intro muna tayo. So ayun na nga guys, nandito na kami sa Puro. After 45 years, nakarating na din kami. Sobrang ganda dito guys. Di pa nga kami nakakadaong pero makikita mo talaga na sobrang ganda ng lugar na to. Tsaka guys, sobrang linaw din ng dagat nung time na yan. Kasi maganda ang panahon. Kaya panigurado guys, mag-e-enjoy talaga kami lahat dito. Yung kasama ko pala sila Kuya Dong, busy sila sa pagpadaong ng bangka kasi nung time na yan guys, medyo taob pa daw, medyo mataas pa yung tubig. So ang ginagawa nila, naayos nila yung bangka, baka mamaya daw kasi makabangga dyan sa bato. Siyempre wala na kaming bangka pag uwi namin. Yung iba pa namin kasama guys, nagre-ready na sa pagluluto kasi di pa kami kumakain guys. May napansin nga ako, mukhang gutom na yung mga to. Tignan nyo guys. Bawal. Bert, natakad. Bert, pirang takad. 5? Buti pa to si Sai, ngiting wagi. No, karriga sana. Kayo sana. Kami? Oo, malinaw. Yan nga pala si Kuya Dennis, pupunta dun sa kabilang isla kasi kukuha siya ng ng dahon ng saging. Kasi dun daw kami magpaplato mamaya. Siyempre guys, enjoy na enjoy yun kasi pagkatapos naming kumain, siyempre wala nang hugasan. Uwi na yun. Bago dagdaw. At siyempre guys, hindi rin ako magpapatalo. Pupunta nga pala ako dyan guys sa unahan ng bangka para ma-videohan ko yung view na sobrang ganda guys. Naswertein din pala namin guys yung pagpunta namin dyan kasi ang ganda ng panahon. Kaya sigurado talaga ako, mag-i-enjoy kaming lahat. Yung iba kong kasama guys, naligo na. At iwag hindi tadi naman siya. Lagi! Pagili ka sa tubig part may labo ka. Wala ka mukha niyo, pamutan, selfie. Selfie. Wala na muna, kamu kita lagi ko. Pagsan ka naman. Angela! Birkina mo na kamu tagsan na. Angela! Kapatay! Nako, nag-picture pa nga. Eh, napagpabawa kong habaw. Ito nga pala guys yung baon namin. Isda, tsaka yun, yung kanin luto na din. Tsaka ginatang langka. Yung halo ng ginatang langka na yan guys, meron siyang ng tuna. Laman loob ng tuna. Tsaka meron din guys, isda tsaka yung biko. Ayun guys, di talaga nakatiis sila Angela. Siguro gutom na sila. Kumain na sila ng biko habang nasa dagat sila. At di, tapag na ula! Ang mga... Ano man ah? Nagdagila siya. Karami na ko ikan. Dali na, haluyin man kaya para mapalis. Oh, ano ka? May madasaman ko. Mana? Di ba na daw kita? Tumingin na niya man ang mga makalit. Yung biko nga pala guys, ang tawag nila dito ay nilukay. Di talaga siya nawawala pag may mga handaan. Ano yan? Barangos! Taas mo nga ano? Ano tawag dyan? Yung mga iba kong kasama guys, nasa dagat na nililibang nila yung sarili nila kasi gutom na. Yung iba naman ay nasa bangka sila tulad nila Malang. Pero syempre, bago kami kumain, may pampagana muna guys. Ito guys, si Malang. Malang tapos ka.
So ayun guys, sa wakas, nakakain na din kami. Abangan nyo guys kung may mahuli ako sa camera. Sige, mana! Hoy, mana ka mo! Ay na si Jocelyn. Mana ka mo na, itok-itok na din Junior. Itok na sa'yo. Oh, ano? Tabi tayo, ano? Ilasin. Rekta! Hari nindo dyan si Jerswen, ka! Mana ka mo, mana! Kara-kara! Puro na ni kita. Mana na! Marani kayo, itok na kamu din. Maplata ko! Ano sa Jerswen? Asan nga ba si Joyce? Ah, andito naman pala. Ito na guys, ang unang nahuli cam. Sige guys, kain muna kami. Gutom na kasi ako eh. Ayan guys, babawi si Jerswin. Magpapakut yan. Ginagawa mo. Uy, dyan na, yun lang dyan na. Uy, dyan na. Daig, ano, halat mo na. Ano kaya iniisip ni Angela? Wilson din na yung nadaing dubig. Sunog ka, mukhang mataway. Parang na. Ay, nasita! Mana ka? Meron nga bang? Video. Udah na kapan? Hindi ko yung gulay. Malita. Ginagawa mo. May gina. Ay, PJ, magsuno ka. Ako ko na naman. Oh, no. Dito. Dahil na. Wala ka din ka matandaan. May dali ka na. Bakit kaya parang galit si Ate Dea?
Bumigay ah. Yeah. Yeah. Mura ka. Oh, no, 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 no. Napansin ko lang, sino kaya ang tinitignan ni Malang at saka ni Matet? Ang sama ng tingin nila eh. 何お前はもう死んでいる。 Kung mapanood nyo man to, Tet, comment down below kung sino yung tinitignan nyo na yan. Ang sweet naman ng mag-asawa na to. Kuya, dek ko na nakaya ho. Binarayaan kami. Binarayaan kami. Kasi mas kami kaya. Nakakagana talaga kumain guys, lalo na kung marami kayo. At isa pa, nasa tabi kayo ng dagat. A few moments later. Pagkatapos namin kumain guys, bumaba na kami sa bangka para maligo at syempre para makapag-picture na din. Enjoy na enjoy talaga kami guys dito sa Puro. Kaya nga pala guys tinawag na Puro kasi napapalibutan siya ng dagat. Kumbaga nasa gitna siya. Ginagawa mo. Baka magkayo ko sa pag-isip sa kala. Ayun guys, nahuli ko sila doon. Nag-chill pala sila doon. So, iikot-ikot muna ako dito para makakita ulit ako ng mga magagandang views. Ayan, nag-picture na naman ulit talaga. Sobrang ganda talaga guys dito sa Puro. Kaya tara, samahan nyo ako, mamasyal muna tayo.
ayun guys, pabalik na muna ako dun sa bangka kasi titignan ko kung ano ba ginagawa ng mga kasama ko dun. So refreshing. Wala yan lang. Ugwa, nagbibitsi. Si Kim. Yun, kapindot mo. Dapat sinuot mo Mel yung ano. Ginagawa mo. Okay, lahat kayo iinom. Ha? Habang nasa bangka pala kami, dumating si Tio Arnel o kaya si Palang. May dala-dala siyang dikya, kung tawagin dito labog. Ayan guys, pinicturan ko na lang. May lason daw yan guys, pero tinanggal na ni Tio Arnel. Hindi. So ayun guys, bumalik kami sa dagat ulit. Kasi kukuha daw kami ng tigati kung tawagin dito sa Bicol. Mga yun guys, mga seashell. Tara guys, samahan nyo kami kung paano kumuha nun. Ayun, parang may nakita na ako. Ayan guys, kung tawagin yan daw dito, liswik. Hindi ko alam kung ano yan sa Tagalog. Ay? Itong sisi? Yung parang talaba? Sige, maghahanap pa muna kami guys para makarami kami. Yung mag-asawa na to naghahanapan pa. Si Ate Dayan inaantay si Kuya Dong. Asan kaya si Kuya Dong? Nako, nandiyan naman pala eh. Sige na, maglapit na kayong dalawa. Nako, ang sweet naman. Sana all talaga. Oh my God! Wow! Ops. Bawal yun guys ha. Matinding patnubay ng magulang ang kailangan. Joke lang. Hanap ulit kami guys ng seashell.
na pala guys yung nakuha naming seashell. Medyo madami na din. Kaya ligtas na naman ang pangulam namin mamaya. Ano ba gawin nun? Ay! Daba ang yun. Kasi yan na. Tumal. May mata ko dyan oh. Ay, may taga. Wala to. Ano mo ibalik ka dito? Ayun. Manay ho. Ito lang. Agari guling-guling. Ito mo dito. Kaya, ano si Basig sa bayawas? Nakakatakot. Hawakan ito. Pero, Ha? Sabi ni Kuya Juid Hindi kaya sugar bagalinta. Nakadukot ka gapo. So, ano ini? Tarpo? Ini? Hindi pati. Hindi pa ni. Sobrang ganda talaga dito guys sa Puro. Kaya kung mapunta kayo dito sa San Miguel Island, huwag nyong kakalimutan na pumunta dito sa tinatawag nilang Puro. So paano guys, dito ko na tatapusin yung vlog ko na to. Sana nag-enjoy kayo, at kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe Kakampi channel and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Salamat!